Good day mga kalakwatsa, Jesse po, ang inyong senior lakwatsero at welcome po sa pinakabagong episode dito sa ating channel. And for this episode mga kalakwatsa, ipapasyal namin kayo sa napakagandang lalawigan ng Laguna. Nandito po tayo sa bayan ng Luisiana. Ang Luisiana po ang starting point dahil susubukan nating magkaroon ng waterfalls trekking sa araw na ito. Tatlong waterfalls po ang pupuntahan natin, ang Talay Hidden at ang pinakamaganda sa lahat yung Hulugan Falls, pinakamataas at pinakamalaki. So samahan nyo kami as we fully explore yung tatlong waterfalls na ito and let's see what this beautiful waterfalls has to offer. At sa later part po ng ating video, abangan nyo yung ating important things to consider na pwede nyong maging guide kung ang Hulugan Falls po ba ay mako-consider nyo as your next travel destination at syempre sa inyong travel bucket list. Uy mga kalakwatsa, kung magustuhan nyo po ang aming video for today, iniimbitahan po namin kayo to please consider to subscribe to our channel. Hit the subscribe button, isama nyo na rin po ang notification bell para lagi namin kayong naipapasyal sa magagandang destination kagaya po nitong Hulugan Falls. Uy siya nga pala mga kalakwatsa, for regular updates, iniimbitahan po namin kayo to follow us sa aming other social media accounts kagaya po sa Facebook, Instagram at sa TikTok. Kita-kits! So ano pang inihintay natin mga kalakwatsa? Tara, let's explore Hulugan Falls here in Luisiana, Laguna. Lakwatsa na tayo, let's go! Two and a half hours na biyahe from Manila at mararating nyo na ang Barangay San Salvador dito sa Luisiana, Laguna. Gawing kanan from main road ay papasok tayo at dyan lang po sa gilid located ang tour guide station ng Hulugan Falls. Kung sino po ang ma-assign sa inyong tour guide ang siyang magdadala sa inyo papunta sa registration area. Marami at maluwang po ang kanilang parking area. Isa sa reason po marahil ay weekdays po kami nagpunta. Dito po ang registration area kung saan tayo mag-fill up ng forms at may konting briefing at orientation for safety. We decided po na tatlong waterfalls ang bisitahin para sulit ang aming Hulugan Falls experience. At the end of this video po, pakita namin sa inyo ang mga fees na binayaran para sa Hulugan Falls trekking adventure namin. May sari-sari store po sa tabi ng registration area para makabili kayo ng tubig at light snacks na pwede nyong baunin pagpunta sa Hulugan Falls. Kung ready na ang lahat, tara na mga kalakwatsa, sama kayo sa pinakabagong episode sa aming channel. After ng tricycle ride, dito na po ang ating jump off or starting point para simulan ang ating Hulugan Falls trekking experience. Swabe lang sa umpisa ang ating paglalakad dahil may cemented pathways pa tayong madadaanan papasok sa kagubatan ng Barangay San Salvador. Pero habang tumatagal ay nagiging challenging, madulas at matarik ang ating mga dadaanan kaya magsuot ng tamang pananamit at footwear para maging enjoyable at safe ang inyong Hulugan Falls trekking adventure. Along the way going sa ating first waterfalls destination ay madadaanan ninyo ang campsite ng Hulugan Falls. Pwede po kayong mag-camping at mag-overnight dito. After 30 minutes mga kalakwatsa, syempre depende din po sa inyong pacing bago namin narating ang ating unang waterfalls destination sa ating adventure na ito. Okay mga kalakwatsa, at our background ay ang una nating destination dito sa ating Hulugan Falls trekking, ang Talay Falls. Let's go! Napalilibutan ng magagandang rock formation, malalagong puno at halaman, mistulang isang paraiso ang kapaligiran ng Talay Falls. Full of greeneries ang surroundings dahil kahit mga rock formations ay nababalot ng lumot at mga halaman. Maliit lang po ang waterfalls na ito at hindi allowed mag-swimming kaya purely nature appreciation at picture taking ang pwede niyong gawin dito.
guys, at our background ay ang second waterfalls natin, ang Hidden Falls. Ito naman ang i-explore natin. Let's go! Mula sa pagsuot at pag-akyat sa mga batuhan, 15 minutes mula sa Talay Falls lang ay makikita nyo na ang natatagong ganda ng Hidden Falls. Mas mataas at mas malaki kaysa sa Talay Falls. Nakatago sa mga batuhan ng Hidden Falls kung saan niya nakuha ang pangalan nito. Ang gandang pagmasdan ng panglagaslas ng tubig mula sa itaas, kaya naman hindi nyo mapipigilang umaura sa harap ng Hidden Falls. Papunta sa ating final destinations, madadaanan nyo muli ang Hulugan Falls Campsite. May mga upuan kayong magagamit kung gusto nyo ng sandaling pamamahinga. May mga cute na puppies pa nga kaming nakilala. After 30 minutes mga kalakwatsa, mararating nyo na ang Hulugan Falls View Deck. Mula sa spot na ito ay tanawin nyo na mula sa di kalayuan ang naghihintay na kagandahan ng Hulugan Falls. Perfect ang mga upuang kawayan na nilagay nila dito para makapagpahinga sandali at makapagpa-picture habang nasa background ninyo ang kabuuan ng Hulugan Falls. Mula sa view deck ay magsisimula na tayong lumusong. Para sa akin ay ito ang most challenging part ng trekking namin ito. Pababa ang daan, matarik, madulas at may malalaking ugat ng puno pa kayong madadaanan. Humawak ng mabuti sa mga bamboo handrails na nilagay nila dito para maiwasang madulas at para malayo sa sakuna sa pagbaba patungo sa Hulugan Falls. Nakarating na tayo dito sa Hulugan Falls naman. Wait lang, nagutom ako. Kain muna tayo at saka ako ipapakita yung falls sa inyo. Okay mga kalakwatsa, after 30 minutes ng paglalakad mula sa Hidden Falls, narating na natin ang Hulugan Falls, ang siyang pinaka-main destination natin. Let's go! Isang kamanghamanghang ganda ng kalikasan ng inyong masasaksihan sa pagdating ninyo sa Hulugan Falls. Mula sa taas na 230 feet ay dahan-dahang bumababa ang malamig na tubig na pag tinamaan ng sikat ng araw ay nabubuo ang isang bahaghari. Napakasarap sa pakiramdam at sulit ang mahabang paglalakad kung ganito kagandang tanawin ang inyong madadatnan. Tamang pampapawi ng pagod ang paliligo sa malamig na tubig ng Hulugan Falls. Talagang mahuhulog kayo mga kalakwatsa sa taglay nitong ganda. Isulit mga kalakwatsa ang bawat minutong inyong ilalagi at huwag sayangin ang pagkakataon na makapagpa-picture habang nasa background ninyo ang nakakabilib na ganda ng Hulugan Falls ng Luisiana, Laguna. Isang araw ng pagtuklas ng kagandahan ng mga waterfalls na aming binisita. Isang araw din itong puno ng magagandang karanasan mga kalakwatsa.
Kaya't masasabi kong sulit ang pagod at hirap dahil isang magandang karanasan ang aming babaunin sa pagpunta dito sa Hulugan Falls ng Luisiana, Laguna. Whew. Okay guys, you can see medyo basa pa tayo dahil sa paliligo natin dun sa Hulugan Falls. So kababalik lang natin after almost 3 hours din yung nagugol nating oras dun sa pagtitrek sa tatlong falls. Okay mga kalakwacho, some important things to consider sa pagpunta sa Hulugan Falls. Napakaganda ng lugar, very scenic, very Instagrammable, at kung mahilig kayo ng mga commune with nature activities and experience, naku, hindi kayo magsisisi sa pagpunta dito sa Hulugan Falls. Unang-una po ay dapat physically fit kayo, lalo na po kung tatlong falls yung inyong pupuntahan, yung Talay, Hidden at saka nga po yung Hulugan Falls. Demanding po ang pathways, may lugar na matatarik, madulas. This is not advisable po sa mga may heart condition, sa mga senior citizen at sa mga liliit na bata dahil po may hirapan sila tsak na bumaba at mag-trek doon sa Hulugan Falls. Mas doble po at ang effort pag panik dahil kailangan nyong gamitin ang inyong full body weight para makakapit sa mga handrails na kawayan dahil mas matarik din po ang daan pabalik dito sa registration area. Nevertheless, hindi po kami nagsisi dahil napakagandang experience ang aming nakuha sa pag-visit sa tatlong waterfalls na ito dito sa Luisiana, Laguna. Kahit po nakakapagod ay sulit naman dahil ibang klase rin yung makapagbisita ka ng magagandang waterfalls na ganito. Ay mga kalakwacha, gusto naming pasalamatan si Kuya Bonoy, siya yung naging tour guide namin sa pagpunta dun sa Hulugan Falls, Hidden at saka Talay Falls. So kung bibisita po kayo dito sa Hulugan Falls, hanapin nyo lang si Kuya Bonoy. Approve! Uy, siya nga pala mga kalakwacha. Huwag kalimutan tikman ang famous bibingka nila dito sa Hulugan Falls. Abay, mahuhulog din kayo sa sarap nito. Tamang-tamang merienda after ng nakakagutom na Hulugan Falls trekking ninyo. Kagaya po ng nabanggit ko kanina, heto po ang mga expenses na aming binayaran sa pagpunta namin dito sa Hulugan Falls ng Luisiana, Laguna. Kung nagustuhan nyo po ang aming video for today, kami po yung nagpapasalamat sa inyong panonood at iniimbitahan po namin kayo to please like this video, hit the like button, make a comment below for your questions and suggestions with regard po sa Hulugan Falls, share this video sa inyong friends and loved ones, and most importantly, kung hindi pa po kayo subscriber sa aming channel, iniimbitahan po namin kayo to please hit the subscribe button. Siyempre, isama nyo na rin po ang notification bell para naipapasyal namin kayo sa magagandang lugar, magagandang destination, magagandang waterfalls kagaya po nitong Hulugan Waterfalls dito sa Luisiana, Laguna. Maraming salamat po mga kalakwatsa sa inyong panonood sa pagtuto. Kami po ay lubos-lubos na nagpapasalamat sa inyong suporta. Hanggang sa susunod po nating episode. Bye-bye for now. God bless you all.